of course, allows yung mga marksman din talaga na magkaroon ng malupit na, let's say, na safety heading on to the fights. Kasi parang nakikita nyo natin, same as the Beleric, diba? Para meron kayong way para continuously. Kasi if you look at the lineup of Aether Soul, hindi siya katulad ng mga lineup na nakita natin kanina sa previous games na sobrang walang lockdown. Sila, okay, actually, isa lang yata yung walang lockdown sa kanila eh. Si Kimi lang yung walang stun sa kanila. So, imagine. Stun wins games talaga. Stun wins games. Meron silang Minotaur. Well, Gusion din, wala palang stun. But, they have plenty of stuns. Chow pa lang eh. Ang dami ng control. Then you also have the Kaya with the Divine Judgment. You have the Minotaur. Ang dami ng stun. But, ang sabi dito ng Zodiac, okay, fine. May ganyan kayo. May times journey kami. May times journey. Yun din yung pang-control nila. Pang-count nila sa dalawang hero. And we're gonna go ahead and jump to our game. Let's go to the Land of Dawn. This is game 1 of our fifth series tonight. We have Aether Soul versus Zodiac. Aether Soul on the blue side. We have Gio on the Minotaur. Tira naman sa Kimi. Teng on the Cho. Louie on the Kaya. And Troy para sa Gusion. Kabila naman, you have Zodiac off of a comeback loss. If that makes sense. Sora onto the carry. It's Quek sa kanyang Leomord. Si A to Z ang ating Akai at wala ang ating and yeah, I guess it's a matter of whoever blows their ultimate badly. So ang gusto kong sabihin doon kung sino yung magkamali ng paggamit ng kanilang resources, ng kanilang ultimates, rather, sila pa'y matatalo. Bakit ko nasabi yan? Kasi syempre, kung yung times journey dito hindi nasulit, and lads ang Zodiac kasi wala na silang way to defend. And Aether Soul naman, kung na-manage nila yung kanilang mga control, kunwari, hindi sila sabay-sabay nag-Wave the Dragon, nag-Minnow Fury, or nag-Divine Judgment na tama-tama yung pag-usage nila, sila din talaga yung nakakalamang sa mga teamfights, I would say. Talagang it's all about the execution and saving their ultimates and also their skills pa sa next fight na nato. Pero ito na mga kaibigan, we have an early invade on the side of Aether Soul here, removing that small cap, at mukhang iikot sila sa carry area. They will try to steal the blue buff away from Team Zodiac, but and they will be successful to do so. Ito nga si Gusion, pumapasok, able to take down again another camp away from Zodiac. Very early micro skirmishes na naipapanalo dito ng Aether Soul. At actually, recall yata sila din practice lang ng recall. Napindot lang. Dahil dito makakuha sila ng crab coin, samantala sa baba naman sort of mirror na galawan mula dito sa Zodiac. Na sila naman yung kumuha sa baba ng mga resources na nandun. Leaving Kimi dito sa mga baba. And actually, ang sabi dito ng Aether Soul, iiwas nila yung Kimi doon sa Harley. Well, dahil sa mid, Gusion yung nakatambay dito. Well, I think naman kasi, kung basihan lang ng sino yung pwedeng side lane sa kanila, mag-bottom lane, I think mas okay lang na Kimi. Kasi Gusion, hindi ko talaga ito nakikita sa side lanes. Parang lugi talaga, yeah. And also, mas mabilis ka mag-level kapag pag nasa mid lane ka. Once na nag-level 4 na agad si Gusion, once available yung incandescence niya, meron na agad siyang kill threat. Pwede na agad siyang umikot sa bottom lane or either to top lane para mahuli yung mga core heroes, which is either Carry or Leomord. That's right. And plus, nandun pa si Kimi sa baba. So I think Leomord is the best target for this early game on the side of Aether Soul. Yep. Overall din talaga, it will matter sa mga tamang rotations dun sa mid-game. Kasi, like we are always saying, Aether Soul, ang dami nilang stuns, dami nilang way to set up fights. So, ibig sabihin, meron agad silang advantage into taking the team fights, if ever. So, it is gonna depend on their rotations. Tapos Zodiac naman on how they are gonna counter it. Siyempre, imagine mo magiging pagod na pagod si Diga dito kasi kailangan niyang laging attentive sa mangyayari. Kailangan nandun siya sa mga laban. Otherwise, Zodiac will be run down. If you look at Aether Soul lineup, ang dami nilang lockdown and yung burst nila nakakatakot. Just imagine Gusion and Kimi, sobrang taas ang damage output niya. Lalo pag tumama yung sword spike niya into 10-blade Shadow Blade Slaughter. Ang kate! Tingin ko, kailangan taga nilang ingatan yung Digi. They need to protect the Digi. Kasi pag wala yung Digi sa teamfight, with the amount of control that they had, talagang easy pick-off ang mangyayari nun. Correct. Now, Aether Soul as well, they have this AD Cho na isa sa mga
I would say mga ano siya, pocket strategy na before, bago magkaroon ng mga nerfs, sobrang prevalent. Kasi before, yung Cho, pwede pa siya mag-crit doon. Di ba yung only fast niya na bibigyan siya ng bonus damage? Passive, Pwede pang mag-crit yun before. That's why you can really build the AD damage doon sa Cho. But it was removed. Hindi ka na pwede mag-crit gamit yung, parang automatic na 200% na damage na siya sa only fast. So no matter what, hindi yun mag-amplify pa ng crit. That's why sobrang, it's a big nerf sa isang Cho. Kaya hindi na rin tayo nakakita ng mga AD Cho na prevalent dun sa ating meta. But I guess, if the lineup permits naman, diba? Pwedeng-pwede naman. Legit naman yung AD Cho nyo. At habang nangyayari ngayon, si Gasha naman nakakuha ng first blood, able to take down the Harley sa small camp area nila sa malapit sa middle lane. So we have another pause again. At well, tingin ko taga sa composition, it's all about yung ating sa sinabi mo kanina na it's all about their skills. Lumalamang pa rin talaga. And also sa mga core naman ng both teams, kailangan din nila ng farm. So it's all about the first three heroes yung mga gagawa sa early game. Sila dapat yung umiikot. And siyempre, kailangan din masustain agad yung mga small objectives ng mga club, ng mga buff. Since mas malaki ang effect ng mga blue buff sa mga heroes natin, especially with Gusion, with Kimi, and on the side naman sa OBS, rather sa Zodiac, si Harley. So kailangan talaga isipin yung mga small objectives. I think Harley and Gusion, sila yung dalawang, I would say, mga heroes na sobrang sulit talagang bigyan ng blue buff in the early stages of the game. Sobrang kayang umikot. And try dito ni Quake na dumepensa gamit ang kanyang ulti. But unfortunately, makapush yata. Hindi. Not yet. Well, at least. So, TP back siya sa base. Habang nangyari yun, Turtle ay nakuha na dito ni Mark. Quietly, Zodiac able to run away with a takedown of the Turtle. So, ang kapalit nga lang yan is story dito sa baba. And Aether Soul, if you look at the gold, kahit pa isa lang yung kill, and 1k yung kanilang lamang. Pero ito na, turn around. I really like this movement coming out from Mark. They might be able to kill Tira. May Deadly Magic and Turtle buff yun. Nakait na kasi A2Z with the Hurricane Dance trying to knock down away from Quick. Kaso mahuhuli nga yata siya. Gusion able to take down Akai. Grabe nga naman talaga pinasok sa loob ng Tier 2 turret. Oh my goodness. Ganyan siya confident with the blue buff as well. Divine Judgment. Quick, mahuhuli na naman. And it's a 3-4-0 exchange in favor of Aether Soul. Plus the tower structural damage on the bottom Tier 2 tower. Man, we weren't able to see it. Pero yung Kimi, siya pa yung nabuhay doon. Able to flicker out just to run away mula dito sa drone or sa Zodiac. Pero ang headline dito, Kuya Tats, nabuhay yung Kimi, namatay yung Harley. Yun naman talaga din yung problema. Ito, round 2 ba para sa kanila? Nadala na si Mark, hindi na siya nag-overchase. Kasi, ang nagiging mistake ng tao sa paghabol ng Kimi is nag-overchase sila. Hindi nila alam na habang nagbaback ang Kimi, nagdi-deal siya ng damage. Hindi siya katulad ng ibang heroes na pag hinabol mo, ikaw lang yung dumadamage, siya lang yung tumatakbo. Kimi, wala siyang pakialam doon. Magbaano lang siya, backslide. Backshot, no. Backshot, no. Sakit, no. Backstroke. Ilang beses ako nauuhuli ng Kimi na ganyan, tol. Siguro, nung pangatlong beses na nangyari sa akin, hindi na ako humabol sa Kimi. Oo, never. Never. Okay, ito na nangyari. Nice pull from Diggy and again into a Hurricane Dance. At isa pa rin ang casualty, makukuha ng Aether Soul ang buhay ni Mark and putting him in the sidelines for the next 10 seconds. At ang ikot talaga ng dito, ng Aether Soul. On point na on point. And the Turtle is already respawned, so they have that advantage when it comes to positioning on the Turtle area on the side of Aether Soul. And it looks like they will quickly go and work for it. Turtle will be taken by the Gusion. Siyempre, ito na. Damage overload para sa isang Gusion yan. Again, Turtle buff is devastating. At ito na nga, may heads up play yata sila. Pero fortunately, naspatan sila dito ng ating Harley. And Due will not be able to land that Divine Judgment. Tatakbo safely na lang dito. And mukhang Quick
activating his Phantom Steve para lang makapag-defend. Pero hindi siya makadepensa. Mahirap yan. Tapos mayroon pa Minotaur. So magiging body-body system mangyayari ng mga kaibigan Minotaur and Kimi plus Gusion and Kaya. So ito yung nakikita natin na potential ganking two-man or body-body system draft ng Ether Soul. So wala kang potential na mahuli yung Kimi. Depende siguro kung magko-commit ka ng 3 to 4 heroes. But it will give some space on the top lane. Lalo si Cho nag-farm lang. And also making sure na yung lane equilibrium sa top lane is sapat na sapat lang na hindi magkakabasagan. Correct. But yung speaking of basagan, Kuya Tads dito, lamang na lamang in terms of objectives ng Aether Soul. 3 turrets down. That's just a lot compared sa 0 turrets taken by Zodiac. At mukhang at no point makakapag-push pa dito ang Zodiac kasi hindi man lang sila nag-group up dito. Ang laki ng emphasis na sinasabi natin sa rotations kanina, Kuya Tads. Oo. And it seems like Zodiac, hindi pa nga lang sila nakakasali dun sa even dito sa game because of the fact that they are not even trying to group up as 5. Oo, kasi kailangan talaga nilang mag-pressure or magbigay ng space para kay carry. So kailangan niyo muna makakuha at least ng 1 to 2 core items para makasama siya sa fight. Kaso unti-unting inuubos ng Ether Soul ang kanyang objective into a Divine Judgment. A2Z able to use his Hurricane Dance trying to separate 3 enemy heroes pero mahuhulipin siya ng Shadow Blade Slaughter ni Gusion at ang Zodiac able to run away. Dalawa pa rin naman save nila in exchange in the life of A2Z. Grabe nangyari na yun. Bago pa makomplete yung 1,000 pounder, nahatak na siya. And actually, tinetretan ni Troy dito yung ating carry natakot mula dun sa blade coming out from Troy. Kasi once tumama agad yung yung sword spike niya, matik talaga, tatama yung Shadow Blade Slaughter pagbalik eh. So kailangan talaga na mag-ingat dyan. So yung Digi, kailangan nila sumama every single time. Protect the core and protect the Digi. Nako. So 22k advantage, or rather 22k net worth, meron sa Ether Soul and Zodiac man 15,000 at meron mga magiging casualty. Si Sora mati-take down. 0-1-0 ang kanyang score mga kaibigan. But 8k net worth advantage naman ang lumalabang sa Ether Soul. 7-0 for the first 7 minutes and 30 seconds of the game. And the kill onto Sora, this allows them again na magtulak. Again, meron silang advantage on turtle buff, and if you just look at the net worth, lamang na lamang Ether Soul. Nalaktaw dito si Teng, can they actually get the kill on this? And finally they will. Time's Journey ginamit para sure na sure, pero na-stun actually dito sila kay the Minotaur. Hindi siya maka-follow up. The Rage is available. Hindi na nga nag-Minowan's Fury na, and Gusion almost taking down Leo Mortin nga lang about time for. That is the first time. Pull back. Nakita mo yun? Ang kate! Grabe naman talaga yun. Unstoppable na nga si Gusion habang si the rest of Zodiac tagang out na sila. Ayaw nilang maging parte dun sa damage na ginagawa ni Gusion doon. Si Akai, nagkaroon ng small skirmish against the Gusion. He will just TP away. This is Ether Soul destroying Zodiac. 7k in 8 minutes ang lamang ng gold ng Aether Soul dito at hindi yan mauubos. In fact, in 8 minutes wala pang napapatay dito na tore ng Aether Soul. At kung papansinin nyo, wala pa nga yatang nahahawakang tore yung Zodiac. Wala pa siya nakakalmo to kahit nahawakan man lang. Pati nakikita ko kasi dito yung snowball potential ng Ether Soul napakalakas eh. With the help of Gusion, which is currently 501, 11 minutes, plus the magic worship na emblem niya, sobrang bilis siya mag-burst out. Kahit si Digi or kahit man si Kari, hindi niya kayang mag-sustain ng ganong ng enough damage for this 9-minute mark. So kailangan niya muna mag-ipon ng mga offensive items bago siya mag-defensive items. So sobrang exposed siya sa damage, lalo ng Kimi and the Gusion. So he needs to keep an eye always on his positioning and dodge the sword spike habang nangyayari ngayon. Harley, napapatay dito. Ang ganda sana ng pwesto ni A to Z. Unfortunately, wala siyang parang late yung kanya mga tropa. Kasi medyo advanced siya mag-isip. Ngayon, okay, that's the Lord gonna be taken down by Aether Soul. Medyo nag-attempt dito si Leo Mord, si Quake, na kumuha ng Lord, but unfortunately, that will not be the case. Nakita ko rin kanina si Akai ginamit yung kanyang Hurricane Dance. I think it's like a small, nagkaroon ng small miscommunication on the side of Zodiac. Kasi kung hindi niya Hurricane Dance yun, malamang matatamaan siya ng stun and they can also counter-initiate. But the damage or the mistake has been done. They decided to just go back, bigyan na yung Lord. Kasi hindi nila kayang mag-commit ng ng sobrang lalim or hindi nila i-risk yung kanilang game for that single Lord right there.
tingnan mo naman yung farm dito ng ating Gushon. Already to 3 core items. Flock of Destiny, Concentrated Energy plus the Lightning Truncheon. So kahit dumugin yan, as long as meron siyang Concentrated Energy, makukuha niya, mas mabilis niya makakuha yung kanyang HP pabalik. My goodness. Nakakatakot. And of course, Hold Spike is available. But the relentless push dito sa may bottom lane, sa top naman, nandun yung Cho, nakapatay ng Hardy. Nako. Ganun lang. Nalingat ang Zodiac, napabayaan nila yung Hardy na sa isang 1v1 situation naman kay Cho. Hindi natin nakita yon, pero I'm guessing way of the dragon to the face. Indeed. Pati, papansin mo, 4 burst lang nangyayari na kapag ng Divine Judgment into Hurricane Dance. But the A2Z is taking a lot of damage here against the, well, parang sa carry. At si Tira naman, tumitira na isang magandang racket. At 1/4 HP kaagad na nabawas sa carry. Saktong-sakto yung pangalan dito ni Kimi. Oo. Tira. Tingin ko kung ano yun ang dahilan kung bakit Tira ang pangalan. May siya na, no? Marksman siya, no? Oo, mag-marksman. Ito na nga sa A2Z. Still, si Troy nanggugulo naman sa top lane at mukhang makakahuli sila ng isang kaya. But there's the immortality. He will not survive. But objective is the name of the game, mga kaibigan. Wala nang tier 3 turret sa top at sa middle lane at magiging susunod na yata ang bottom lane dito. Yep. Tatlong heroes ng Zodiac ang nagde-defend against this rampaging Kimi. Look at the Kimi. Wow. So the basic, sobrang breezed through that turret. 10-3 score. And look at the net worth. This is what, 14K? 14K net worth advantage yan. Almost 15. Almost 15 pa nga eh. At ang biggest deadline, ngayon lang nakakita na nanalo na hindi nahawakan man lang yung mga tore. Wala man lang damage. Actually, gusto pag mamaya, pag nakita natin yung yung post-game, doon natin mako-confirm kung talaga bang 0% yung damage nila sa tore. Well, kaka-highlight lang natin kanina, Kuya Wolf, merong unting kalmot yung bottom lane pati yung top lane. Pero yung mid lane hindi nagasgasan. Wala talaga, walang gasgas. Wala pang gasgas. Pero tingnan natin kung makakahabol. Endless battle na nga, pati si Golden Staff na rin si Carry. Pero hirap talaga kasi si Gio, level 39, also with these items. Hindi siya ganun makapag-dish out. Wala niya agad yung burst potential na tinatawag natin. Plus si Quek, medyo naiiwanan sa kanyang Leomord. Yeah. Hindi lang medyo talagang Iwan pala talaga. Hindi sila makahanap ng laban eh. Eto na si Louie, grabe. Tak yung inuna, kuya. Ganun sila ka-confident. Si Sora nga naman, grabe naman talaga. Muntik pa siya mamatay. Muntik pa maging double kill yun. Unting-unti na. Siguro mga pixel lang naiwan sa buhay ni Carry. But hindi pa rin sila tapos. Ether Soul, they're trying to finish the game. Obs, medyo naratila sila. Wala silang tangke. A2Z, hindi pa rin siya available for the next 20 seconds. Ito na po rin pumapasok si Louie. Time Journey plus the ultimate again talaga. Yun ang mahirap eh. Once na wala ka ng tangke, expose ka na. Pwede mo nang gawin lahat ng gusto mo.